ETV online channel. In the service of the Filipino online world. Mr. Chair, I stand corrected. The last payment na released po natin sa IRM, it was July 21 po. July 31 was the last payment of the IRM payment or IRM release. Release po ng IRM po. IRM release. So this last July. So now we proceed to, thank you Congresswoman Bernadette Herrera-D. Congressman Dasa is recognized. Congressman Paul Dasa is recognized. Okay, we now proceed to the Honorable Janet Garin, who's still with us in plenary. Our senior Minority Floor Leader, Congresswoman Garin, is recognized. Okay, while waiting for the Honorable Garin, may we call on the Honorable Kimbo, who's still with us in Zoom. Congresswoman Kimbo is recognized. Thank you, Mr. Chair. Can you hear me? Yes, very clearly. Go ahead. Dr. Ish, good evening po. Mr. Chair, good evening po, Madam Congresswoman. Nabanggit mo kanina, Doc, na ang overpayment is 22% of your case rates and then the underpayment naman is 78%. Tama po, no? Mr. Chair, Madam Congresswoman, yes po, as reported. Alright, and which means because 22 plus 78 equals 100, zero po ang case rates na correctly computed. Tama? Mr. Chair, Madam Congresswoman, may I refer po to our actuary who provided the data, sorry. I guess, Doc Ish, I don't even need an answer for that because 22 plus 78 is 100. So, ibig sabihin nun, wala kang case rates na tama. So, balikan natin ang ibig sabihin ng overpayment. Ibig sabihin na yung case rate exceeds the costs. Ibig sabihin, kung hospital ako po ay kumita. Tama po? May profit doon sa case rate na yon. Mr. Chair, yes po. Pag sinabi naman underpayment, ako naman po ay nalugi. Ibig sabihin yung natanggap ko sa PhilHealth ay mas mababa sa aking costs. Tama po? Yes, Mr. Chair. So ang ibig sabihin nun is the implication of your overpayment and underpayment is not really on the fund viability of PhilHealth, but rather on the profitability of the hospitals. Tama, di ba? Yes, Mr. Chair, yes po. However po, of course, it is also a cost containment for the health insurance because again, if it is being, if the principles are being followed, then again, it's a pwede po siya maging cost containment as a provider payment mechanism. Tama po, but the cost containment is happening at the hospital side. Ito na nga po yung kanina po pong sinasabi nila Chairman Mike, na ang implication is not on your fund, but rather on the hospital. Tama po? So anyway po, which means, di ba, na kapag public hospital, no, kapag may overpayment siya, kailangan niyang tipirin yon because 78% of the time naman, siya ay lugi. And because there's a no balance billing policy, ibig sabihin hindi siya pwedeng sumingil ng dagdag doon sa pasyente. Diba? So in other words, kailangan niyang punuan ang kanyang lugi doon sa underpayment na 78%, doon sa nakuha niyang overpayment na 22% of the time. Tama po? Mr. Chair, tama po. And in other words, kung kulang pa, kailangan nang humingi ng subsidies ang hospital, and usually that is from the MAIP, yung Medical Assistance for Indigent Patients. Tama po? Tama po. Pagdating naman sa private hospital, doon may problema kasi pwede kang mag-balance billing. So, ibig sabihin, kapag underpayment ang nakuha mo from PhilHealth, pwede mong singilin
yung kulang doon sa pasyente. Tama po? Tama po. In other words, sa private hospital, panalo parate. Kasi 22% of the time may overpayment, which means may kita siya. Pagdating naman sa 78% of the time na underpaid siya, pwede naman po niyang singilin ang pasyente. So in other words, ang sistema na ganito always assures hospitals that they can make some profits. Tama po? Tama po. Except for when hindi siya makasingil sa pasyente. That's the only problem. Diba? Kasi ibig sabihin, there are some situations na talagang hindi naman makabayad ang pasyente for those 78% case rates na under ang payment. Diba? So in which case, lugi siya. Kailangan niya i-absorb yung lugi. Tama, di ba? Yes po, Mr. Chair. So, ito sa tingin ko yung problema. Kasi kapag 78% of the time, lugi ang isang hospital, hindi pa maghahanap siya ng paraan para habulin yung kita. And kapag mahina ang control sa fraud ng PhilHealth at may opportunities to engage in that kind of fraudulent behavior, dito tayo nagkakaroon ng problema. Tama po? Tama po, Mr. Chair. So, yan sa tingin ko nga ang aking frustration. No? Dahil ako po, ulit bilang isang health economist, alam naman natin, Doc, may advantages ang case rates kumpara sa fee-for-service. Because fee-for-service, in theory, if perfectly implemented, and gano'n din ang case rates if perfectly implemented, mas lamang ang case rates because it rewards the efficient. Diba? Meanwhile, ang fee-for-service naman rewards the inefficient. Kaya pag nag-uusapan ng efficiency, maganda sana ang case rates. However, because mali-mali ang case rates ng PhilHealth, diba? 0% of your case rates are correctly estimated. Nagkakaroon tayo ng napakalaking problema. And the big problem really is nagkakaroon talaga ng incentive na mag-engage in fraudulent behavior ang ating private hospitals. So, yan po ang aking observation, Doc, is this something that, would you share that kind of an assessment? Mr. Chair, Madam Congresswoman, tama po kayo because for one, we really need to make the proper costing of healthcare services in order to make sure for us now to one, provide a policy that will actually, yun po, mas mapapasunod natin yung magandang polisiya sana ng case rate because with that also, we can actually demand for the other, for the fixed payments or we can not regulate, but we can provide all those other advantages na makukuha ng miyembro dapat kung tama po yung ating naging costing doon sa tinatawag nating case rate. Pero sa ngayon po, ang sinasabi nga po ay napakababa pa niya at kailangan po siyang ma-review. Which right now, Mr. Chair, yan po ang ginagawa natin sa PhilHealth, yung pong pagko-cost, and currently we have the costing framework and we are soon to come out with the costing. However, with the costing exercise, hinintay lang po natin yung system para po magamit para dito. So, pero kanina niyo pa sinasabi, Doc Ish, na naniniwala kayo na may fraudulent behavior dito sa ating sistema. Tama, no? Yes po. Ano ba ang yung theory kung paano nangyayari itong fraud? Well, for one po, katulad halimbawa ng mga nababanggit na merong app casing, so pagdating po sa ospital, yung pong mga binabanggit ay may mga maaaring ubo or sipon na ang mga ospital ay magkiklaim ng mas mataas na case rate para sa kanya. So, katulad po noon, kung kaya po sa ngayon, ang PhilHealth po pagdating halimbawa doon sa pulmonya na may pinakamalaking binabayaran ng PhilHealth,
kami po ay nagagawa ng tinatawag na prepayment review. Meron na rin po tayong ginagawa ngayon na medical evaluation for them. Meron po tayong mga admissibility criteria. May sinusunod po tayo dito. So ngayon po, pagka po meron tayong nakikita na findings for those, ito po ay nire-refer natin to our legal kung ito po ay nakikita natin na may bahid na fraud, and of course, the legal process will follow. So yun po isa sa example. Ang pneumonia ba ay kasama dun sa 22% na overpayment? Mr. Chair, Madam Congresswoman, I will have to ask our actuary, again because the data came from them, what are the cases actually included in the supposedly overpayment and even the underpayment. Kasi ang gusto ko sanang sabihin, Doc Ish, is because if 78% of the time lugi ang isang ospital at kailangan siyang habulin at at maluwag ang sistema ng PhilHealth at maraming opportunities for fraudulent behavior, baka naman bawiin po yan doon sa cases na may overpayment. Kaya gusto kong malaman po, no, ano-ano bang cases dyan dun sa 22% na yan? Kasama po ba dyan ng pneumonia? Mr. Chair, Madam Congresswoman, we will get the details po kasi sa ngayon, what we have as a summary, yung po aggregated. So we'll dig deeper into the overpayment and underpayment po, Madam Chair, Madam Congresswoman. Madam, actually, itong listahan po, ha? Mr. Chair, is it possible for me to share a screen? What's that, Honorable Kimbo? Can I share a screen, Mr. Chair? Ayan po, Mr. Chair, gusto ko sanang dagdagan lang po yung sinabi ninyo kanina about comparing the number of PhilHealth claims for pneumonia with itong DOH data. Nabanggit nyo na po, Mr. Chair, kanina na in 2018, ang PhilHealth claims is 757,000, pero ang ayon sa DOH, ang tao lamang na may pneumonia noong 2018 ay 503,000. So itong difference po na 757,000 minus 503,000, which is about 253,000, baka ito na po yung tinatawag na ghost claims o di kaya upcasing. No? Ibig sabihin ng ghost claims is wala naman pong pasyente na may pneumonia, pero for some reason ay pumasa sa claims processing ng PhilHealth ito at nasama po siya sa pagbayad ng claim. O di kaya hindi naman pneumonia ang sakit dahil lang sabi ni Doc Ish kanina, chest x-ray lang ang kailangan. But in many cases po, pati CBC kailangan Kailangan din ng blood test para malaman kung talaga may pneumonia ang isang pasyente. So, ito po ba, Doc Ish, is a possibility na ganito kalaki, 253,000 ang excess claims, and if we multiply that by the average value of PhilHealth claims for pneumonia, which is 14,445, ang value po niyan is 3.6 billion pesos. So meron po, in 2018, may posibilidad na nawalan po tayo ng 3.6 billion pesos nang dahil lamang sa pneumonia. And Honorable Kimbo? Yes. Yes. Dito po sa pinakita mo, ang sinasabi mo dyan, yung ghost, na talagang walang tao, ginawan lang nila ng claim. Pangalawa dyan, yung wala talagang pneumonia, pero ginawan lang pneumonia. Tama po, Mr. Chair. Opo. Baka nauubo lang or may sipon, pero Opo. classify na pneumonia. Opo, Diba? Dahil pero kahit nga kanina si Doc Ish, hindi niya malaman kung required bang chest x-ray. Pero matik yan sa mga doktor na mga mahuhusay na you need a chest x-ray and a blood test to determine kung may pneumonia ang isang tao. Yes, And at- if I may share, The Honorable Kimbo, yeah, dagdag lang ho. Congresswoman Kimbo? yes, Mr. Chair. Yes. Doon sa 500,000 na maaari talagang pumasok sa PhilHealth, iba pa ho yung overpayment.
So tatlo po yan. Overpayment, ghost, and upcasing. Tama po yun. Pero dito po, hindi ko na kinonsider ang overpayment as fraud. Pwede natin i-consider yon as inefficiency, pero sa tingin ko po, baka hindi fraud ang tawag doon. Pero tama po kayo, Mr. Chair. That's also the third problem. Kaya ako tinatanong kanina kay Madam Actuary, kung ang pneumonia ba ay kasama doon sa 22% na overpayment po na case rates. And Mr. Chair, if I also may share with you, pag titignan din natin ang data in the past, ito na po ang aking computation. 2017, following the same method, 5.3 ang maaaring nawala. Noong 2016, kahit paano, tila walang nawala dyan. Ibig sabihin, yung number of claims would be less than the number of supposed people na merong pneumonia. Pagdating ng 2015, may 5 billion na possibly nawala. Pagdating ng 2014, about 1.3. So pagsusumahin natin itong 5 years na to, that's about 15 billion pesos, Mr. Chair. So, yun lang pa I wanted to share that. Ito po ang isa pang concern na gusto ko sanang i-raise sa inyo. When I was computing itong possible leaks, no, napansin ko po na ang ginamit ko na number na PhilHealth claims is from the official report of PhilHealth. Ito pong tinatawag nilang stats and charts. So Doc Ish, can you please confirm na tama naman ang aking pinagkukuhaan ng datos pagdating sa claims, yung tinatawag na PhilHealth stats and charts? Tama po ba? Mr. Chair, yes po, yung pong stat and charts, yan din po ang nakalagay po sa ating website. Okay. Pero po, nung ako po ay sumulat sa PhilHealth at sila po ay sumagot sa akin at binigyan po ako ng datos para sa pneumonia claims ng 2018, doon po sa kanilang submitted data sa akin, ang total number of PhilHealth claims ay 870,000 po. So mas malaki. So, yan ang tanong ko sa inyo, Doc Ish. Ano bang paliwanag dyan? Bakit magkaiba po? Dahil malaki ang implication. Kung talagang 870,000 ang claims noong 2018, ang possible fraud, ang possible overpayment dahil may ghost o kaya upcased claims is 5.7 billion at hindi 3.6. And again, sumulat na naman po ako at last night po, twice na kasi akong nag-request ng data sa PhilHealth, no? The first time was when they submitted to me nung 13 July, and then last night po, no, at 10 o'clock, nagsubmit din sa akin. Makikita din natin may discrepancy na naman po for pneumonia claims for 2019. And ito, makita natin, no, yung 13 July submission, 830,000 ang claims for pneumonia. Kagabi naman, ang binigay sa akin na submission, 739,000 lang. So, ito yung sigurong concern na ni-raise kanina ni Congressman Marcoleta na paano naman natin lilinisin ang ating sistema kung napakasimpleng data lamang ay may discrepancies pa tayo. May comment ka ba dyan, Doc Ish? Mr. Chair, Yes. Madam Congresswoman, the data was provided by the core plan na sila rin po yung nag-extract and gumagawa po ng stats and charts. May I refer po the core plan to respond to this data? Yes, please. Go ahead. Siguro, Mr. Chair. Mr. Chair, We continue. Honorable Kimbo? Habang hinihintay natin si... No, she's here. She's here. Okay, sige po. Okay, go ahead. The PhilHealth is recognized, the core plan. Yes, Mr. Chair, yung mga data po na ine-extract sa stats and charts, depende po sa script na ginagamit. Kung halimbawa po, based siya sa date of admissions, o kaya sa payment date, o kaya po sa receive or refile date. Minsan po, depende rin ho yan kung kailan in-extract. Kasi everyday ho, gumagalaw ho ang database. Dahil po may pumapasok po na claims at meron pong nababayaran na claims.
Pero ito po ay, Mr. Chair, is reported for the whole year. Maintindihan ko po yan kung yan ay interim report. Pero 2018 was a year and a half ago. So dapat, by now, dapat malinis na po ang mga datos na yun. So, anyway po, nire-raise ko talaga to dahil napaka-importante po nito. As you can see, ang discrepancy po na about 100,000 already means something like an additional 2 billion pesos na maaaring nawawala po sa fraudulent claims. So, Mr. Chair, siguro hingan na lang po natin siguro ng report ang PhilHealth tungkol dito. Baka they need to really look into this and explain to us ito pong discrepancy. Yes, we will do that. The corporate group of PhilHealth will be checking on it, Honorable Kimbo. Honorable Kingo, can we go to your last question? Yes, just give me like 3 minutes. I have 2 more slides. Ito po, tinignan ko po ang regional claims, no? And as you can see here, dinivide ko po yung number of claims sa bawat region by the population. And as you can see, sa bawat region, ang laki po ng pagkakaiba. Halimbawa po sa NCR, merong 45 pneumonia claims per 10,000 population. Pagdating sa Mindanao naman, o pagdating sa Bicol, it's just 37. Pero pagdating po halimbawa sa Northern Mindanao, mataas, 140. O kaya sa Soc-Sargen, 149. So ang tanong ko dito is there any reason, Doc Ish, ikaw ay isang doktor, is there any reason for us to accept na dapat merong malaking pagkakaiba ng pneumonia incidents across regions? Kasi po, ang pagkakaalam ko, ano ba ang risk factors, Doc Ish, ng pneumonia? Well, Mr. Chair, one, since it's the pneumonia is an infectious disease, so technically po, ako sa paningin ko po, ay maaari pong dapat halos ay pare-pareho. Or kung meron man pong variation sa regional data, ay maaari po na konti lamang. However, pwede rin naman pong magkaroon ng mas malaking variation sa isang lugar, especially po kung dito halimbawa ay mas dikit-dikit ang mga tao, mas madali po silang magkakaroon ng pagkakahawahan. Maaari din po kung may epekto halimbawa ang vaccination, ay sa isang lugar na mas mababa ang vaccination, ay maaari din pong mas mataas ang pagkakaroon. Ganon din po yung tinatawag na sa halimbawa po sa economic situation, maaaring para doon po sa mga lugar na hindi mababa ang resistensya ng mga tao dahil hindi nutritious sa mga kinakain, maaaring mas magkakaroon ng mas mataas na pagkakataon na magkakaroon sila ng hawahan or pagkahawa sa pagdating dito sa mga infectious diseases katulad po ng pulmonya. Pero kayo na rin po mismo, Doc Ish, nagsasabi na there should be no reason for us to expect na napakalaki dapat ng regional variation. So ang akin pong, kaya ko to pinapakita sa inyo, I didn't have time kasi nga last night po, 10:41 po ng gabi nyo binigay sa akin ng data na hiningi ko, hindi ko na po natapos ang the rest dito. Is this something that you can fill up for me? Ang point ko lang dito is if we are expecting a fraud of a magnitude of about 3.6 billion pesos, ang tanong is, ano yung distribution ng 3.6 billion na yan sa mga regions? Diba? Kung ang iniisip nga po natin ay yan po ay depende sa galing ng isang regional vice president, dito po natin makikita kung saan ba talaga, sino ang magaling sa fraud control among our regional vice presidents. And ito na lang pong last na gusto kong ipakita sa inyo, no? Ano kaya nangyari noong 2015, Doc Ish? 2014 claims for pneumonia, 573,000. Pagdating ng 2015, naging 791,000. No, ang laki naman po ng talon ng pneumonia. So ito ay, we're talking about the whole country, di ba?
So lahat ng nabanggit niyo kanina na risk factors, yan po ay pwedeng magpaliwanag ng pagkakaiba-iba across regions. Pero ito po, ano kaya naging dahilan kung bakit biglang lumobo ng ganyan kalaki from 2014 to 2015? And makikita po natin ang regions na to, regions 12, 11, and 10, ang siyang may pinakamalaking jump or spike dito po sa pneumonia cases. Mr. Chair, Madam Congresswoman, I will have to check on that po. Pero ang point ko lang, Honorable Kimbo? yes, I will wrap up, Mr. Chair. Ang dahilan po kung bakit ko pinapakita po sa inyo, it took me about 3 hours to look at your data. Kinailangan ko lang ng ballpen, paper, at Excel file. Ito po ay nagkaroon po ako ng rapid assessment po on possible fraud. So ang sinasabi ninyo na hindi niyo makontrol ang fraud dahil wala pa kayong IT system ay sa akin palagay po ay it's not a valid excuse. No, you only need very simple indicators to find out na mayroong fraud na nangyayari. So sana po I support you in trying to migrate to a better IT system because that's going to help you with fraud control. I support you on that, but it should not be an excuse na hindi niyo makakontrol ang ganito kalawak o ganito katalamak na fraud nang dahil wala kayo nun. And you also don't need a world-class IT consultant or health insurance consultant for you to find out. Ang importante po na meron kayong mga dashboards na, diba yung dashboard na in-introduce po ni Dr. Banson nung panahon po niya. I think you should use something like this for purposes of detecting fraud. So yun lang po, Doc Ish, ang aking... Yung mga nagtanong, kanina pa po ako nakapila, mukhang hindi po na-observe no, yung minority-majority rule at yung oras po nung ilang minuto, ilang segundo, pwedeng magtanong yung iba. So if I may, Mr. Chair, may I be allowed to proceed to my line of questioning? Yes, Honorable Garin. Tawagan kita. Like and subscribe. Watch the previous video. Thank you for watching.